Alamin at kilalanin natin. Sino? Si Emilio Jacinto. Si Emilio Jacinto ay isang manunulat, patnubot, estratehista, at ang utak ng Katipunan. Sinilang si Emilio Dizon Jacinto sa Tondo, Maynila noong 15 ng Desyembre taong 1875. Subalit lumipat sila sa Paco, Maynila matapos pumanaw ang kanyang ama na si Mariano Jacinto, upang manirahan sa paryentes ng kanyang ina na si Josefa Dizon. Dahil sa kahirapan, ang tiyuhin ang nagpaaral sa kanya ng bachelier sa sining sa Colegio de San Juan de Letran noong taong 1873. Nagtuloy-tuloy siya ng pag-aaral sa Universidad ng Santo Tomas upang kumuha ng abogasyat, subalit mas pinili niyang sumapi sa kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan KKK, sa edad ng 18, kaya hindi siya nakapagtapos. Dahil sa husay niya sa pagsusulat, pagpaplano, at paglikha ng estratehiya, ginawa siyang kalihim at kanang kamay ni Andres Bonifacio. Nang lumaway, itinalaga siyang patnubot ng kalayaan ang pahayagan ng Katipunan. Inuuri ni Jacinto ang kartilya ng Katipunan na naglalatag ng mga alituntunin at wastong asal ng mga Katipunero. Kabilang sa ilan pang nasulat ni Jacinto ay ang Akdang, Liwanag at Dilim sa mga Kababayan at Pahayag. Nang mamatay si Andres Bonifacio, ipinagpatuloy ni Emilio ang mithiin ng Katipunan sa Laguna. Nasugatan siya sa ilang encuentro, nahuli, at nakulong, subalit laging nakagagawa ng paraan para makalaya. Nabalitaan ni General Emilio Aguinaldo ang kahusayan ng pamumuno ni Jacinto, kaya inalok siyang maging tagapayo sa rebolusyonaryong pamahalaan, subalit tinanggihan niya ito. Nagkaroon siya ng isang anak kay Catalina de la Cruz noong siya ay nasa Alipit, Santa Cruz, Laguna. Nagkasakit siya ng malaria noong taong 1878. Mabilis na naigupo ng sakit na ito ang kanyang katawan, subalit hindi ang talas ng kanyang pag-iisip at paninindigan. Hanggang sa huling yugto ng kanyang buhay, isinulat niya ang kanyang muling akda na Ala Patria, habang nakaratay. Umanaw siya noong 16 ng Abril taong 1879 sa Magdalena, Laguna. Siya ay ibinurol, kasama ang kanyang baril, at isang sipi ng kanyang kartilya ng Katipunan. Noong taong 1970, ang mga labi ni Jacinto ay inilipat at inihimlay sa Himlayang Pilipino Memorial Park sa Quezon City. Sa dambanan niya ay makikita ang isang tansong iskultura ng isang palabang Jacinto na nakasakay sa isang kabayo sa panahon ng kanyang pagiging isang rebolusyonaryo. Wika ni Emilio Jacinto, ang buhay na hindi ginugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim, kundi man damong makamandag.